Walo ka mga sibilyan ang samdan dihang nibusikad ang usa ka improvised explosive device sa Datupiang, Maguindanao Province. Nabulabog ang mga tawo nga anaa sulod sa covered court sa lungsod sa Datupiang, Maguindanao Province. Dihang dunay nibusikad sa lugar alas 3:30 sa hapon niadtong Sabado. Walo ka mga tawo ang samdan kinsa sagad mga sakop sa LGBT community. Sumala pa nga kasamtangang ginapahigayon ng volleyball game dihang kalit lang nga dunay nibusikad. Nasayran nga usa di ay kini ka improvised explosive device. Parayon pa ang investigasyon sa otoridad kung nigamit ba og phone triggered IED ang mga suspect sa pagpamomba. Diversionary tactics sa BIFF, hate crime, batok mga miyembro sa LGBT community ug election-related incident ang pipila sa mga anggulong ginalantaw karon sa otoridad sa motibo sa pagpamomba. Inatasan ko ng Regional Director ng PRO Bangsang Moro Autonomous Region na makipagtulungan sa local military forces, hindi lamang sa pagsagawa ng manhunt sa mga taong responsable dito, kung hindi pati na rin sa pagkapaigting ng seguridad sa Maguindanao at sa ilang mga lugar kung saan maaring mangyari ang ganitong klaseng karahasan. Nananawagan din tayo sa ating mga kababayan na patuloy na makipagtulungan sa inyong kapulisan dahil ang inyong pakikiisa ay isang mabisang sandata upang hindi mabigyan ng pagkakataon ang mga tao at grupo na maghasik ng karahasan sa ating bayan.